Stop! Umi-stop! Sabi ko na stop! I leave. Hello netizens, welcome sa Ilis Flag. Maulan na Sabado ngayong June 5, 2021. At meron akong i-introduce sa inyo na bahagi ng aking vlogging life. Ito ay Dokyo ni Kuya Ino, Rediscovery of Facts and History. Alam niyo naman, marami ng mga kasamahan natin ang nagbibigay sa atin ng mga impormasyon tungkol sa ating mga nakaraan, old history, kasaysayan ng ating bansa, at kung ano-ano pa na makapagbibigay ng kasagutan sa ating mga katanungan. Tama nga naman, kailangan din natin matuto kaysa naman magbabad tayo sa kung ano-anong mga issue sa social media at maging abala sa mga games na pinagkakakitaan. Kaya ayan tuloy, palagi na lang pinapagalitin ni nanay dahil hindi na mautusan. Palagi na lang hawak ang cellphone at babad na sa game. O kaya naman yung iba, palaging pumapatol, nakikisawsaw sa mga issue sa social media. Paulit-ulit na yata ako. Oops, teka lang. Parang nobela na yata ito. Ano nga ba ang pinakauna nating topic dito sa ating Tokyo? Nako, teka lang. Yung memes. Usong-uso yan, di ba? So may idea ba kayo kung ano ang memes? Saan ba ito nagmula? Ating alamin, dito lang yan sa Tokyo ni Kuya Ino. Rediscovery of Facts and History. Ang isang meme ay umaasal bilang unit sa pagdadala ng mga ideya, mga simbolo o mga kasanayang kultural na maaaring maipasa mula sa isang isipan tungkol sa isa pa sa pamamagitan ng pagsulat, pananalita, mga kilos, mga ritual o ibang mga magagayang fenomena. Mula sa sinaunang Grego na mimima o ginayang bagay at inimbento ng biologong evolusyonaryo na si Richard Dawkins sa kanyang aklat na The Selfish Gene way back 1976 bilang isang konsepto para sa pagtalakay ng mga prinsipyong evolusyonaryo sa pagpapaliwanag ng pagkalat ng mga ideya at mga fenomena na kultural. Ang mga halimbawang ibinigay sa aklat na ito ay kinabibilangan ng mga himig, mga catchphrase, fashion, at teknolohiya ng pagtatayo ng mga arko. Ang mga meme ay kumakalat sa pamamagitan ng pag-aasal na nalilika sa kanilang mga host. Ang mga meme na lumaganap ng kaunti sa supling ay maaaring mga extinct, samantalang ang iba ay maaaring makapagpatuloy, kumalat o mag-mutate. Ang mga meme na pinaka-epektibong dumadami ay nagtatamasa ng mas maraming tagumpay at maaaring mareplika ng epektibo kapit na napatunayang mapanganib sa kapakanan ng kanilang mga host. Naku, destructive ba ito? Alamin pa natin. So noon pa pala ay ginagamit na ito, ano? Way back the early 19th century. Naintindihan nyo ba? Parang hindi. Ako, tingnan na lang natin yung mga examples o halimbawa. Kasi ngayon, ang dami-dami ng mga memes na gumagamit ng mga pictures o video ng mga kilalang artista, pagka-politiko at kahit ng bata, ginagawa ng meme. So, handa na ba kayo? Tingnan na natin. Sabay-sabay natin panoorin.
Umaasa ako na nasiyahan kayo at nakapagbigay ng aliw ang compilation na ito at dagdag na pagkaunawa sa mga bagay-bagay na nakikita natin sa ating paligid ngayon. Kaya nga kung isi-search mo online ang salitang meme, marami mga images ang magbibigay sa iyo ng ideya kung ano ang mga ito, whether it's productive or destructive. Hanggang sa muli po dito sa Talk to You ni Kuya Ino, Rediscovering Facts and History.